Hello guys! Meron akong package from Philippines! Yehey! Mag-unboxing si Madam! Philippine package to Taiwan! Yehey! Mag-unboxing si Madam! Ayan po ang package! Thank you! Thank you very much! Thank you! Hello guys! Mag-unboxing po tayo ngayon ng package. Package from the Philippines. Yehey! Thank you po sa nagpadala sa aking pamilya. Thank you po sa aking nanay, sa aking mga kapatid, at sa aking mga pamangkin. Thank you po sa inyong lahat. Salamat! Thank you! Thank you! Thank you very much! Thank you! Yehey! Andito na po ang kanilang pinabagahe. Mag-unboxing po tayo ngayon at mag-items haul tayo. Sige, tingnan natin ang mama natin ang buksan ng ating bagahe. Mag-unboxing na po tayo. Okay, buksan na po natin ang ating mga box. Buksan na yan. Buksan na yan, buksan na yan. Wow! Ano kaya ang laman ito? Wow! Ito na ang laman ng box. Ayan ang laman ng box. Tingnan natin kung ano ang laman ng ating mga bagahe. Ayan. Ito po si Nazareno. Nazareno. Wow! Thank you! Salamat po! Salamat po! Nazareno! Wow! Another items! Manila t-shirt! Manila, Philippines! Yay! Thank you! Another t-shirt! T-shirt po! Yeah, the same! Manila, Philippines! Thank you! Ang ganda niya! Wow! Another t-shirt! Wow! Manila, Philippines! Yay! Ang ganda niya, guys! Thank you! Ito pa isa! Ito naman si Manila. Manila, Philippines. Yehey! Andiyan na si Manila, Philippines. Thank you! Ang gaganda nila. And this one is... Wow! Kasya sa akin. I am Philippines, Manila. Salamat! Salamat po! Ito ay... Tarang! May love letter. Name, Aba Colleen. Love you! Galing to sa aking mga pamangkin. Ang letter na to. Oh, yes! Kakatuwa sila, tingnan niyo. May letter siyang aking mga pamangkin. Wow! Wow! Tita Mayan love! Tita Mayan love! Ang cute naman. Hindi nalagay si Pauline ba to? Si Aba. Hello! Thank you! Katawa itong mga batang are. Wow, may letters talaga. May letters siya. Ang galing. Si Pauline. Si kay Pauline galing. Nini. Sabi niya rito. Loves, tita. Be safe ka po. At salamat. Tito Ba. At we always love you. Thank you. At always wear mask. Always wear mask. Oh, love you,
You're so nice to have always. Nice day. It's locked down and I always in my heart. Memories is not too bad day. Ano, i-remember, miss you. Love, Pauline, be safe. Thank you, Nini. Thank you, Pauline. Thank you, love you. Ay, meron pa. Ang dito mga pamangkin ko. Ayan. Si Pauline. Si Aba. From Aba. Yan naman ang sabi ni Aba. Love, Tita Mayan. Salamat po sa boxes. At love you, Tita Mayan. Tito Yoyong. Thank you, Aba. Love you din. Nakakatuwa naman sila. Naiyak ako. Ang sweet nila, no, yung mga pamangkin ko. Be safe, Tita. Pauline, thank you. Thank you. Thank you, mga bebe. Ito pa, ang cute nito. I love it. Ito pa. I love it. Pillow siya, guys. Pillow. Ang cute nila, guys. Yes, thank you. Ang gaganda nila. Thank you. I love it. Yes, thank you mga kapatid, kapamilya, nanay ko, mga pamangkin ko. Salamat. Ito ba? Meron pa. Ito pa, guys. May dried mango. Dried mango pa. At may dried mango pa. Isa pang dried mango. Wow! Ang daming dried mango. Ang sarap niyan, guys. Dried mango. Wow! Thank you. May dried mango akong makakain. Thank you. Wow! Meron pa siya. Meron siyang butterscotch bite. Biscuit yata to, nga biscuit yung toasted bread. At isang puto seko. Yes! Thank you! At ito ang higit sa lahat. Sante barley. Yehey! May Sante barley ako! Alam niyo ba ito ang aking food supplement? Ito po ang aking iniinom. Wow! Ang dami nila. Sante barley. Wow! Ang dami kong barley. Thank you! Ang dami kong barley, guys. Ayan, may barley pa ako. Wow! Ito pa, barley pa ulit. At isa pang barley. Ayan, ano ko to? Ayan pa, isa pang barley. Wow, ang dami kong barley. Ang dami kong food supplement, guys. Thank you. Ang dami nito, kapamilya. Thank you sa aking pamilya. Maraming salamat po sa mga padala niyo. Ayan po ang aking package from the Philippines. Maraming salamat po sa aking pamilya. At ang dami nilang padala sa akin. Love you all! Ayan, na-unbox na natin. At nailabas na natin ang ating mga items. Ayan, ang ating mga items, guys. I like this. And my barley. Thank you. Ang daming t-shirt. Wow, ang ganda ng t-shirt. Oh, diba?
dito sa aking mga pamangkin. Maraming salamat. Thank you, mga bebe. Thank you, mga bebe ko. Thank you. Love you all. Salamat. Ang dami niyong padala sa akin. Okay, guys. Bye-bye. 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 Bye. Thanks for watching. Tapos na tayo mag-unboxing. Nailabas ko na lahat ang laman ng aking package. Thank you. Bye-bye. I love it. I love it. Bye. Guys, ang aking in-unbox na package from the Philippines. Thank you po sa aking pamilya. Love you all. Mwah, mwah, mwah. I love it. Thank you po. Ayan, ang ganda-ganda nila. Ang gaganda nila, guys. Salamat sa inyo. Maraming salamat. Thank you sa mga padala nyo.